pagtingin niya kay Ernesto. Nakangisi ito at papasugod na sa kanya. Nang makalapit naman ito, biglang nawala ang lalaki. Agad na napagulong si Tatay Mauricio. Muntik na siyang tamaan ng isang sapak galing kay Ernesto. Pero agad na sinundan siya ni Ernesto at pinagsasapak. Pero iba ang tapang ni Tatay Mauricio wala siyang pakialam kung tamaan siya ng mga pag-atake nitong si Ernesto. Ang importante, makakatama din siya doon sa anting giro. Isang sapak ni Ernesto, tinamaan na naman si Tatay Mauricio sa balikat. Pero ang isang papasalubong na sapak galing ni Tatay Mauricio, tumama din ito sa mukha ni Ernesto. Napapatras si Tatay Mauricio. Pero natumba sa lupa ang antingero. Alam niya na may gamit ito na agimat o orasyon. Pero wala siyang pakialam. Kaya niyang tanggapin ang mga sapak ng antingero. Habang si Nagugo at Arturo, mabilis na nagtatalunan ang dalawa doon sa mga puno at batuhan. At tama nga si Arturo, malakas ang mga kakayahan, nitong inkanto. Isang hampas nito, sa hawak na latigo, muntik na siyang tamaan. tumalon si Arturo, pa at mabilis na inabot, ang ulo nitong inkanto. Tinamaan niya ito, at sa isang paikot na atake, napuruhan niya ito, sa dibdib. Sinundan agad ito ni Arturo, at pinagkakalmot kahit na tinamaan ito ni Arturo nagawa pa nitong makailag at makaataki muli tinamaan si Arturo sa balikat ng hampas ng latigo pero kahit na nasaktan itong si Arturo agad itong hinawakan ang latigo at hinila pagkatapos gumulong ito sabay sa pak sa panga ng inkanto sinundan pa ito ng mga kalmot sa katawan napatas na ang kanto hanggang sa tuluyan na itong umatras. Marami na din itong tama sa katawan. Habang si Ernesto, nang makita nito na tumakas na ang kasamang inkanto, ang sabi nito kay Tatay Mauricio, Magkikita pa tayong muli. Magtutuos pa tayo. Ang sabi nito at mabilis nang tumakbo. Hindi na ito sinundan ni Tatay Mauricio baka maramdaman sila ng mga inkantong karagwa. Hindi pa ito ang tamang oras para labanan nila ang lahat ng mga ito. Si Nanay Sita ang kanilang pakay para iligtas. Sabi ni Arturo, Tara na bago pa dumating ang mga inkantong karagwa. Agad na umalis ang dalawa, pabalik doon sa kinaroonan nila ni Tatay Dadoy habang sina Abner Man at Jesse natagpuan na nila ang dalawang inkantong inutusan ni Bakunawa para hanapin sina Tatay Dadoy, Tatay Damaso at Arturo. Hindi na makakabalik sa gubat ang mga ito dahil sa ginawang pangharang ni Tatay Dadoy gamit ang kabibi. Nakita nila ito doon sa kakahuyan na malapit sa patag. Mukhang gumagawa din ng paraan ang mga ito para makabalik sa mundo ng mga engkanto. Dahil hindi sila makakapasok sa gubat, doon sila tatawit pabalik sa mundo ng mga karagwa. Pero bago nila natapos ang ginawang ritual, naabutan na nila Abner at Jesse ang mga ito. Agad naman na naramdaman ng dalawa ang presensya nila Abner at Jesse. Jesse, ang bili ni Tatay Dadoy. Tapusin natin ang dalawang ito. Hindi na natin hahayaan na makabalik pa ang mga ito sa mundo ng mga ikanto. Ang sabi ni Abner, nakita nilang nakatayo na ang mga ikanto at nakatitig sa kanila habang papalapit si Abner. Kinuha na ng mga ikanto ang kanilang mga armas. Tara na, Jesse. Ang sabi ni Abner, at mabilis na itong tumalon papunta doon sa puno ng kahoy sabay pakawala ng sunod-sunod na pagpana agad naman na nagpulasan ang mga kanto at gumanti na din ng pag-atake mabibilis din ang mga ito habang si Jesse umatake na din ang anting gamit nito ang isang tungkod habang usal ng usal ng mga orasyon nagkaharap si Nabner at ang Inkantong may hawak na malaking palakol. Mabilis din ito at nasasabayan si Abner pero mas angat ang kakayahan nitong si Abner laban sa inkanto. Magkasunod ng pag-atake ang ginawa nito gamit ang panak at balisong. Naiilagan ng inkanto ang pagpana ni Abner pero ang mga wasiwas gamit ang balisong tinamaan na ang balikat at dibdib ng inkanto hindi ordinaryo ang hawak na balisong ni Abner dahil bigay pa ito ng kanyang lolo Lucio galing pa ito sa kanilang mga ninuno kaya napasigaw agad ang inkanto at namimilipit sa sakit tumalon si Abner paitaas sabay asinta sa hawak na pana tinamaan sa ulo ang inkanto ng dalawang magkasunod na pagpana ni Abner nangingisay agad ito at nagiging putol ng puno ng saging. Habang si Jesse, naabot na din niya ang isa. Magkasunod na hataw gamit ang tungkod. Tinamaan na din niya ang inkanto. Mabilis din ang inkanto, pero malakas ang mga kaalaman ni Jesse sa mga orasyon, dasal at buhay na salita, lalo na laban sa mga inkanto. Kaya agad na nasusukol din niya ito at nahuhuli gamit ang tila na kulay asol na may mga nakasulat na salitang latin agad na itinapal ito sa noo ng inkanto bumulog ta agad ito sa lupa at nagiging putol ng puno ng saging pagkatapos dinasalan nila ang mga ito at mabilis nang bumalik doon sa mga kubo na kinaroonan nila Lucila. pero itong si Bakunawa Natuntunan niya ang kinaroonan ng mga kubo at alam na niya ang mga ginagawang ritual nila Lucila at Tatayabito. Gumawa na ito ng plano sa pag-atake doon sa lugar. Inutusan nito ang ilan sa kanyang mga tauhang karagwa. Kasama nito si Luisito dahil alam na alam ng antringgero ang pasikot-sikot dito sa gubat at nagpakalat agad ng mga tauhan si Bakunawa doon sa gubat na malapit lang sa yungip. Yung Nang malaman ito na may nakakalaban si na Ernesto at ang isa pang tauhan na inkanto. Ang sabi nito kayong kay, puntahan nyo ang gubat dito sa paligid. Magsama ka ng tatlong tauhan ko para hanapin ang pinanggagalingan ng ritual na naramdaman ni Mang Kiki. Naramdaman kasi nang malakas na babaylan nakasama ni Bakunawa ang ginawang ritual nila Tatay Nadol, doon sa harap ng Yungip. Ngayon, simula na ng labanan. Kailangan na natin na mag-ingat. Ernesto, bantayan mo ang bukana ng Yungip. Ako na ang bahala na magbantay doon sa bihag nating matanda. Mga malalakas ang mga albularyo niya dahil napatay nila ang kapatid ko na ganun ganon na lang. Papunta na ang mga engkantong karagwa doon sa dalawang kubo kung saan nandoon si Nalusila, Tatay Abito, Tonton, Tatay Chuduro at Arvin. Lagi naman na nakahanda ang grupo nila. At makalipas ang ilang minuto, biglang napatayo itong si Lucila. Pati na rin si Tatay Abito kahit kasi sa gitna ng gabi at dilim, ang daming paro-paro ang lumilipad-lipad sa paligid ng kubo. At alam na nila ang ibig sabihin nito. Agad na sinipat-sipat ni Lucila ang kakahuyan habang nag-uusal na ito ng mga orasyon na pampalinaw. Agad din na humanda si Natatay Abito, Tonton, at Tatay Chudoro. Pati na si Arve. Matapos ang ginawa ni Lucila, agad niyang naramdaman at nakita ang mga umaaligid ng mga karagwa sa palibot ng kubo. Sabi ni Lucila, narito ang mga inkantong karagwa tay abito. Kaya agad na humanda ang lima. Alam ni Lucila na anumang oras, maaaring mapasok na sila at makalapit pa ang mga inkantong karagwa. Naramdaman kasi ni Lucila na parang may isang pwersa ang pirit na winawasak ang kanilang mga pambakod at pangharang. May mga inusal-usal na din si Lucila gamit ang kanyang malit na libro. Pero napatigil ito nang makitang may mga tumatalon-talon at tumakbong mga inkanto ang papunta na sa kanila. May mga tumalo na din doon sa bubungan sa mga kubo. Umikot kagad ka ang lima at doon pumuwisto sa likod na bahagi ng kubo kung saan nando doon ang ginawang ritual nila Tatay Dadoy. Grabe ang kaagresibo ng mga inkanto. Agad na tumalon ang lima at sinalakay agad ang grupo nila Lucila at may ilan na din ang papasugod sa kanila galing doon sa kakahuya. Sinalubong kaagad ang mga ito ng taga nila Tonton, Tatay Abito, Tatay Chuduro. Habang si Erwin, nasa tabi ito ni Lucila na nag-uusal ng mga orasyon. Napapalaban na ang grupo nila. Ang dami ng mga inkantong karagwa na sumasalakay sa kanila. Pero ang bibilis din ni Tatay Abito na pinagpapalo ang mga ito gamit ang pamalo na kawayan. Pati si Tonton at Tatay Chuduro. Pero napapatras na ang dalawa. Hindi naman kalakasan ang mga taglay ng mga ito nila Tonton at Tatay Chuduro. Itong si Tatay Chuduro, may mga alam lang ito sa orasyon at may hawak din na iilan sa mga medalyon. Pero hindi ito ganun kalakas. At itong si Tonton, nagsisimula pa lamang ito sa pagiging albularyo. Kaya tanging si Tatay Abito lamang ang buong tapang na hinarap ang mga inkantong karagwa. Hanggang sa nasusugatan na din siya sa mga atake ng mga inkanto. Nang matapos ang ginawang orasyon ni Lucila, bigla itong pumadyak sa lupa ng tatlong beses. At nang matapos itong gawin, ni Lucila. Parang lumindol ang paligid ng kubo at nabibiyak ang lupa at lahat ng mga inkanto na malapit sa kanila. Kinapitan ito ng mga ugat ng puno at hinila sa ilalim ng lupa. Panandali ang napahinga sina Tatay Abito, Tatay Chuduro at Tonton. Dahil nilamo ng lupa ang mga inkantong umataki sa kanila. Pero ilang sandali lamang yon may mga karagwa pa ang paparating at mabilis na din na umataki sa kanila. Muling napalaban ang mga ito. Umatas na ang tatlo doon sa ginawang altar ni Tatay Danoy. Ito kasi ang punteriya ng mga inkanto. Pati itong si Arvin, nakikihataw na din. Hindi nila kakayanin ang sobrang dami ng mga karagwa. Kahit na napapatumba na ang iilan ni Tatay Abito, marami pa rin ang nakapalibot sa kanila at umatake. Pinaghampas na din ang mga ito ni Lucila habang usal ng usal ng mga orasyon. Nasusugatan na din itong si Tatay Chodoro, pati na din itong si Tonton. Pero biglang napatingin sila nang may limang mga karagwa ang bumagsak sa lupa. Patay agad ang mga engkanto. May dalawang tawang umataki sa mga ito. Tatlong pana ang tumama sa mga ulo ng tatlo at pinaghampas na din ni Jise ang mga inkantong nasa paligid. Habang si Abner, mabilis itong tumalon sa mga puno habang patuloy sa pag-atake. Pinagpapanan ito ang mga inkanto at bawat mabot, iwi iwinasiwas agad ito ang hawak na balisong nagkaroon ng lakas loob sina Tatay Abito, Tatay Chodoro, Lucila at Tonto. Inatake na din nila ang mga karagwa. Maraming mga inkanto na ang bumulagta sa lupa at marami na din ang nasusugatan. At makalipas pa ang isang oras, naubos na din nila lahat ng mga inkanto. Patay na lahat ang mga ito. Kahit na may mga sugat sina Tatay Abito, Tatay Chodoro at Tonton, agad lang inilagay sa isang lugar ang lahat ng mga bangkay. Tumulong na din si Nabner at JC. May sugat din si JC sa kamay. Pero maliit lamang ito. Habang si Lucila, may mga ginagawa pa itong orasyon. Nang matapos na ang lahat ng ginawa nila, agad na binuhusan ni Lucila ang lahat ng mga bangkay ng langis galing doon sa kabibi ni Tatay Daloy umihip agad ang malamig na hangin at nakita nila na nagiging bulaklak na kulay asul ang lahat ng mga bangkay ng Inkantong, karagwa at inilipad ito ng hangin papalayo pagkatapos ginamot nila sila ang lahat ng mga sugat nila Tatay Abito, Tatay Tudoro, at Tonton at pati na rin kay Jesse naglagay ulit sila ng mga pambakod sa paligid Maraming salamat at dumating kayo Abner Jesse Hindi namin kaya ang dami ng mga ito Ang sabi ni Lucila, Sagot naman ni Abner Tamang tama ang dating namin at ni Lucilla Buti na lang Agad namin na nailigpit Ang dalawang inkanto doon sa patag At agad na nakabalik kami Hindi pa natin alam Na baka may mga paparating pa Ng mga inkanto dapat na mag-iingat tayo. Ang sabi naman ni Abner, kami na ang bahala na magbantay dito sa labas. Magpahinga muna kayo. Tay Teodoro, tay Abito, ipahinga nyo muna ang mga sugat ninyo. Ang sabi naman ni Jesse, pero ang sabi ni Tatay Abito, maliliit lamang itong mga sugat ko. Kaya ko pang makipaglaban. Kaya ang pumasok sa loob si sila, Tatay Tudoro at Tonton habang si Nagzise, Abner at Tatay Abito ang nagbamantay sa labas ng kubo doon sila pumuwisto sa likurang bahagi ng kubo kung saan nandoon ang altar na ginawa nila Tatay Dadoy at ang mga ritual na ginawa nila dapat itong bantayan habang si Tatay Dadoy doon sa gubat kasama sina Nitoy, Arturo, Tatay Mauricio at Tatay Damaso. Napapalaban na ang mga ito ni Ungkay at kasama ang mga engkanto. Malakas man ang mga engkantong karagwa at si Ungkay. Natalo naman agad ito nila Tatay Dadoy. Si Arturo, Tatay Mauricio at Nitoy ang umataki sa mga engkantong kasama ni Ungkay. At sina Tatay Damaso naman at Tatay Dadoy ang lumaban sa inkantong si Ungkay. Makalipas lamang ang sampung minuto na igapos na ito ng dalawang albularyo at naubos na din nila Tatay Mauricio, Arturo at Nitoy ang mga inkantong karaguang umatake sa kanila. Ikinulong kaagad nila ang inkantong si Ungkay. Ang sabi ni Tatay Dadoy, kung walang ibang madadaanan papasok sa yungib, doon na tayo dumaan sa harap. Ngayon, babalik muna tayo sa kubo at bukas ng umaga at na natin ang yungip. Baka dalhin pa nila si Sita sa kabilang mundo. Mahirapan na tayong makipaglaban doon. Kaya agad na umalis ang grupo nila Tatay Dadoy. Nagawa na nila ang orasyon at alam na nila na sinanesita nasa loob ito ng yungib itinago. Sa Gabrinyon. niyon, umaaligid pa ang mga engkanto sa dalawang kubo kasama nito si Ernesto. Pero nang makita ng mga ito ang mga paparting na si Natatay nagpasyang umuwi muna ang mga engkanto. Nagpulong agad ang grupo nila Bakunawa nang malaman ito na pati sina Naungkay na at natralo ng mga albularyo galit na galit ito bukas na bukas din aatakihin nila ang kubo kung saan gumagawa ng ritual si Tatay Dadoy papatayin din nila itong sinanay sita at ang pamangkin nito sa kabilang banda nag-uusap muna sina Tatay Dadoy at ang buong grupo nila ang gagawin nila bukas silyuhan nila ang yungib para hindi na makakalayo pa ang mga kalaban nila. Dalhin na nila ang ginawang ritual doon sa tapat ng yungip. Kaya kinabukasan, alas 5 pa lamang ng madaling araw, umalis na ang grupo nila. Nakahanda na lahat ng mga kagamitan at mga armas. Nagkarga na din ang mga ito ng puder at mga pangharang. At makalipas ang ilang sandali, pagdating nila doon sa kakahuyan. Agad na inilagay nila doon ang mga gamit. Ramdam na din nila ang presensya ng mga inkanto sa paligid. Agad na gumawa ng ritual si Lucila at Tatay Damaso para si na ang buong paligid. Sabi ni Tatay Dadoy, Tara na, kumilos na tayo. Tapusin na natin ang mga inkantong karagwang ito. Si Tatay Darol na ang papasok sa loob. At Atakihin nila ang harap at gagamitin niya ang agimat ng tagulilo. Madilim ang loob ng yungib at magagamit niya ito sa kaloob-looban. Sila na ang bahala ni Arturo sa mga kasamahan ni Bakunawa. Kaya agad na dahan-dahan na lumapit ang grupo nila doon sa yungip. Kita na din nila ang kubo kung saan nakatira itong si Narnisto at Luisito. Pero nagtataka si Tatay Dadoy. Nang makalapit na sila sa bukana ng yungip, nakita nila ang karamihan sa mga karagwa na parang nagpupulong. Pati na ang dalawang antinggero. Doon sa bukana ng yungip, nakita din nila ang isang nila lang na may buntot at mahaba ang mga tinga nito habang nagsasalita. Sa isip nila, ito na marahil ang pinuno ng mga karagwa. Suminyas na si Tatay Dadoy. Aatakihin na nila ang mga kalaban. Kinargan na niya ang kanyang agimat ng saging at agimat ng tagulilo. Sila ni Arturo at Abner ang papasok sa loob habang sina Tatay Mauricio, Tatay Abito, Nitoy at JC ang bahala dito sa labas. Naiiwan naman doon sa kakahuyan sina Tatay Damaso, Lucila, Arvin at Tatay Chudoro para bantayan ang ginawang ritual. Humanda na din sina Abner at Arturo at ikinarga na din nila Tatay Mauricio, Tatay Abito, JC at Nitoy ang mga agimat at mga orasyon nang suminyas na si Tatay Dadoy uli. Hudyat na ito para umatake. Mabilis na tumakbo ang matanda papunta doon sa bukana ng yungib. Agad naman na nakasunod si Naruturo at Abner. Sobrang gulat ng mga karagwa. Hindi nila inasahan ang ginawang pagsalakay nila Tatay Dadoy. Nagpupulong pa ang mga ito para sa salakay na din sana doon sa mga kubo. Pati itong si Mang Kiki. Nagtataka ito. Bakit hindi niya naramdaman ang mga papalapit ng mga albularyo? Nagpulasan agad ang mga inkantong karagwa ng atakihin nila Tatay Dadoy, Arturo at Abner. Mabilis na pinagpapana ang mga ito ni Abner at mabilis na din na tumalon itong si Arturo habang pinagkakalmot ang mga inkanto pumasok din agad itong si Bakunaw sa loob ng yungip kasama ang ibang mga malalakas na tauhan. Hinarap din agad nila Ernesto, Luisito, kasama ang mga ikanto si Natatay Mauricio, Tatay Abito, G.C. at Nito. Sabi ni Tatay Mauricio, akin ang isang yan. Hindi patapos ang aming labanan. At tumingin ito kay Ernesto. Ngayon, muling nagtagpo ang landas natin. Tapusin na natin ito. Sabi naman ni Tatay Abito, bakit nyo tinulungan ang mga masamang inkanto? Sayang ang inyong mga kakayahan na ginamit nyo lang sa kasamaan. Tahimik lang ang dalawang antinggero habang nakatitig sa kanila agad na napahataw sila Nitoy at Jisi dahil umataki na ang mga inkantong karagwa. Nagkaharap na sina Tatay Mauricio at Ernesto habang sina Tatay Abito naman at Luisito. Sina Tatay Dadoy napatumba na nila ang mga inkantong nasa bukana ng yungip at nakapasok na ang tatlo. Agad naman na sumunod ang ibang mga inkantong karagwa at humarang ang mga tauhan nitong si Bakunawa. Nakaharap na nila Arturo at Abner ang mga malalakas na tauhan ni Bakunawa. Mas nangibabaw pa rin ang lakas at kakayahan nila Arturo at Abner laban sa mga inkanto. Nakapasok na din itong si Tatay Dadoy sa kalublo-uba ng yungib at patuloy ito sa pag-usal ng mga orasyon na mataan na niya si Nanay Sita at ang pamangkin nito. Pero may apat ang nakabantay sa dalawa at ito ang dapat na patumbahin ni Tatay Dadoy. Gamit ang agimat ng tagulilo, agad na nakalapit ang albularyo doon sa apat at pinag na ang mga ito. Naabutan na din ni Arturo itong si Bakunawa at inatake na din niya ang pinuno ng mga inkantong karagwa. Nahihirapan na din itong si Tatay Dadoy doon sa apat na tauhan ni Bakunawa. Kahit na nakapagtago siya sa kadiliman, kaya pa rin ng mga ito na maamoy siya at masundan ang kanyang mga galaw. Napatumba na niya ang dalawa at dalawa na lang ang patuloy na lumalaban sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong labanan. Natalo na din ang mga ito ni Tatay Dadoy. Pero may mga karagwa ang paparating nang maramdaman ng mga ito ang kaguluhan sa loob. Sita, sita, gumising ka. Ang tawag ni Tatay Dadoy sa matanda. Nagmulat naman agad ito ng mata at halatang nang na. Agad na kinalagan niya ito. Pati na ang pamangkin ng babaylan. Papalapit na ang mga inkantong karagwa. Dapat na mailabasan niya ang dalawa sa yung hip. Nang makalapit na ang mga karagwa, biglang natumba ang tatlo sa mga ito ng tamaan ito ng pana ni Abner. At biglang bumagsak si Abner sa harapan ng mga inkanto at inataki na ang mga ito sabi niya kay Tatay Dadoy Tatay Dadoy lumabas na kayo para mailigtas na ang dalawang yan kami na ang bahala ni Kuya Arturo dito sa loob kaya agad na inalalayan ni Tatay Dadoy ang babaylan kasama ang pamangkin nito naghanap sila ng ibang malalabasan doon sa Yungib habang sa labas patuloy sa paglalaban si Natatay Mauricio at Ernesto gamitan ng mga ito ang kanilang mga taglay ng mga agimat hanggang sa matamaan na naman ni Tatay Mauricio ng ilang sapak ang kalabang antinggiro natumba na itong si Ernesto marami na itong tama sa katawan galing sa mga pag-atake ni Tatay Mauricio pero lumalaban pa rin ito nakakatama naman ito kay Tatay Mauricio pero mas madiin at mas malakas ang mga sapak ni Tatay Mauricio kumpara kay Ernesto. Kaya napapatras na ito. Sabi ni Tatay Mauricio habang papalapit ito kay Ernesto. Pagsisihan nyo ngayon ang ginawa nyong pagtulong sa mga inkanto. Si Tatay Abito naman, natatalo na din niya itong si Luisito. Bata ka pa, kulang pa ang iyong mga kakayahan at kaalaman. Sayang lamang at ginamit mo ito binata sa kasamaan. Pagkatapos, pinagsasapak na ito ni Tatay Abito. Si Nanitoy naman at Jisay napapatumbana nila ang ilan sa mga inkantong Karagwa. Gamit ni Nitoy ang pamalo at gamit naman ni Jesse ang tungkod. May mga ilan din sa mga inkanto ang umataki doon sa ginawang ritual nila Lucila. At tatay na maso. Kaya napapalaban na din ang grupo nila para hindi makakalapit ang mga ito sa ginawa nilang ritual. Silyado na ang buong paligid ng gubat na malapit sa Yungib. Hindi makakalabas ang mga inkantong ito at mas lalong hindi makakabalik sa mundo ng mga karagwa. Sa loob ng Yungib, hirap din si Arturo na mapatumba itong si Bakunawa mas malakas ito sa kapatid na si Bangkok. May mga tama na din si Arturo galing sa gamit nitong armas. At tulad ng matamaan siya ni Bangkok, parang sa din ang kanyang buong katawa. Pero bago mangyari yun, inabutan niya ng mga kalbot itong si Bakunawa. Nang matalo naman nila Tatay Mauricio at Tatay Abito, ang dalawang anting antinggero agad na tumakbo ang dalawa papasok sa loob ng yungip para tulungan si Arturo, Abner at Tatay Nanoy. Tumagal pa ng isang oras ang labanan hanggang sa matalo na din nila ng tuluyan ang mga kalaban. Nakabulagta na din sa lupa itong si Bakunawa at hinang hinanghina. Marami itong mga kalmot galing kay Arturo at iilang sapak galing naman kay Tatay Mauricio pati ang mga tauhan ito Napapatumba na rin nila Arturo, Abner, at sa tulong nila Tatay Abito at Tatay Mauricio. Walang nakitang ibang lagusan si na Tatay Dadoy. Kaya doon sila duman sa harapan na bahagi ng Yungib. At pagkatapos, agad na ikinulong sa kawalan itong si Bukonawa. Pati na ang ibang mga inkantong karagwa na sumuko sa kanila nang makitang natalo na ang kanilang kinikilalang pinuno. Natapos na din ang labanan at nailigtas nila sina Nanay Sita at ang pamangkin nito at ang mga pagbabantang kaguluhan doon sa lugar. Ginamot kagad nila Lucila, Tatay Damaso, Tatay Dadoy, ang lahat ng mga sugatan, lalo na itong si Arturo. Malala ang mga tama nito sa katawan. Galing ito sa atake ni Bakunawa iniwan naman nila ang dalawang anting giro doon sa kubo. Bago umalis, ang sabi ni Tatay Dadoy, Tandaan nyo ito, hinding hindi mananalo ang kasamaan sa kabutihan. May panahon pa, gamitin nyo ang inyong mga kalaman at karga sa kabutihan. At nilisan na nila ang lugar. Kasama na nila si Nanay Sita at ang pamangkin nito. Papauwi na ang mga ito sa kanila. Pero bago maghiwalay ang grupo, nag-uusap muna ang mga ito. Nagpapasalamat din si Tatay Ladoy, kay Abner, jc Nitoy, Tatay Chodoro at Tatay Mauricio dahil sa kusang pagtulong ng mga ito. Pagkatapos, naghiwalay na sila ng landas. Umuwi na si Arturo, Tatay Damaso Lucila, Abner, at Alvin sakay ng kanilang tricycle. Habang sina Tatay Abito, JC at Tatay Mauricio, papauwi na din ang mga ito. Nakasakay na din sa jeep sina Nitoy at Tatay Chudoro. Papauwi doon sa barangay Olavi. Dinala naman ni Tatay Dadoy sa kanilang bahay sina Nanesita at ang kanyang pamangkin. Kailangan na gamutin muna niya ang mga ito at pansamantalang titira muna sa kanyang bahay bago uwi sa kabilang isla labis-labis din ang pasasalamat nitong Sita kay Tatay Ladoy at ginawa nito ang lahat para mailigtas lamang sila sabi naman ni Tatay Ladoy Kailangan ko lang gawin 'yon Sita hindi kayo dapat nabadamay dahil sa pagpunta namin sa mundo ng mga karagwa na damay pa kayo sa paghiganti ng kapatid ni Bangkok. Pansamantalang natahimik muli ang buhay ni Tatay Dadoy. Pati na ang ibang mga albularyo sa isla ng Sikhor. Bumalik na sa normal ang kanyang buhay at muling inatupag nito ang kanyang taniman ng mga gulay at plutas doon sa bukirin ng sinawahan. Kasakasama naman ito ang apong si Mark